again, Cherry. Welcome back to my channel. So for today's video guys, ito talaga yung natural hair ko. Kulot talaga ako guys since birth dahil gusto natin minsan maging straight. Syempre nagpapariband ako. So yung riband ko guys 2 years pa, kaya bumabalik na talaga siya. Ayan yung hair ko guys, curly na siya from the top and here's sa bottom. Iwa, dito sa baba is straight pa siya. So, gusto ko sanang magpagupit ngayon guys, pero naisip ko, since nagpo-ponytail din naman ako at natatakpan, nagtatarha, hindi din naman nakikita kung yung ganda ng haircut, no? So, naisip kong i-cut yung hair ko ng ako lang. So, ginawa ko na to guys before. And, ang bilis talagang humaba ng hair ko ngayon. So, gagawin ko na naman siya ngayon. And, samahan nyo lang ako guys kung paano ko i-cut yung hair ko. Kasi sobrang haba guys, ang hirap suklayin. Lalo na pagkulot ka. And, yun minsan, buhaghag, dry. So, kailangan ko siyang bawasan. Yun lang guys. So, simulan na natin guys. First, susuklayin ko muna, okay? And then, i-cut natin. Guys, yung alam kong way ng pag-cut ng sariling buhok. Super simple lang nito guys. At hindi ka mahihirapan. And I'm sure yung mga gusto din mag-cut ng hair dyan, pwede nyo gawin sa bahay. Pero, siguro hindi ko masasabing tularan nyo yung gagawin ko. Pero you can watch other videos din naman. Marami sa YouTube kung ano yung pwede nyo gawin. Kung paano nyo i-cut yung hair nyo. So, let's samahan nyo kung i-cut yung hair ko. And let's see kung ano yung magiging outcome. Minsan kasi yung mga kulot, kung sino pa yung mga kulot gusto magpa-straight, kasi yung mga straight gusto magpa-kulot. Bakit kaya ganun? So, ayan guys. Ito yung nakakainis naman akong magsuklay. So, isang dahilan kung bakit gusto ko ng short hair is yung madali lang siyang masuklay. So, ayan. Miss ko nang magpa-straight ng hair. Pero guys, alam nyo ba, mahal kasi magpagupit dito sa Saudi. Mga 50 SR. So, pwedeng umabot na yun ng 500 to 600 pesos. So, tipid-tipid muna and maging wise na lang, 'di ba? So, pero ang ginagawa ko guys, for the ano lang to, para mawala yung split ends. Kung gusto nyo lang mabawasan, gano'n. Syempre, pero kung gusto nyo may mga style, may mga design na haircut, syempre kailangan nyo pumunta sa salon. Pero yung mga ganitong ano lang, para mabawasan lang at matanggal yung mga split ends, pwede mo naman i-cut yung sarili mo. 'Di ba? So, ayun. Ayun na nga, sabi ko, ang mahal lang magpagupit dito sa Saudi. And then, pag magpapa-straight ka naman, naku, grabe, ang mahal-mahal. Ang mahal lahat ng kahit na anong treatment sa hair dito. So, better to do it by yourself. So, ayan guys, ganito yon. Simulan na natin kung paano ko i-cut yung hair. Natatakot ako! First time kong i-video kung paano ko gawin guys. Pero ginagawa ko na to. First, i-tie muna natin yung hair natin, pero pabaliktad, ganito. Okay lang, mas maganda guys na medyo basa-basa yung hair para mas madaling i-cut. By the way guys, ang kailangan pala dito is scissor and ponytails. Yan lang naman. Hindi ako expert guys. Hindi ako expert. Oh my God! Ang haba ng hair ko guys. Sobrang haba.
So, itay mo lang siya dito first. First tie ganyan. Second, here. Kinakabahan ako guys, sa totoo lang. Pero, kailangan ko nung mabawasan ang buhok ko. Sayang ang shampoo. At saka conditioner. Ang haba na kasi. Tingnan niyo kung gaano kahaba, guys. Pakit pa talaga eh. And one more here. Here. Kinakabahan ako. Ba't ganun? Bahala na. Basta ikakat ko yung hair ko. Tapos, yan. And one last here. Ayan. So 1, 2, 3, 4. Bali 4. 1, 2, 3, 4. Ayan guys. Pag natali mo na siyang ganyan, pwede mo na siyang i-cut dito sa up. Huwag dito sa baba kasi magiging, syempre, hindi mo mahahawakan lahat yan. Magiging messy, mahuhulog yung mga hair. So, pag dito sa taas, buong mo yan, buong ito yung matatanggal. So, let's do it. So, ito na guys. Ikakat ko na yung hair ko. Oh my God, my God, my God. So, start here. Good luck, Cherry. Good luck. Ito na guys. Oh! ang haba nito. Shucks. Ang haba nito, guys. Lagot ako kay mama. Ayan. So, ganito yung last outcome. Tanggalin natin yung... Ay, tingnan natin yung basurahan para hindi makalat. Nanginginig yung kamay ko. So, ayan guys. Nagunting ko na. Tingnan ko mamaya kung okay na sa akin yung length and uulitin lang yung process kung paano guntingin yung hair. Syempre, hindi to straight. Natural, hindi to straight. Hindi naman ako nagugupit talaga ng hair. So, let's see. Let's remove. Wow! Oh, layered siya! Tingnan mo yung buhok ko, guys. Ano talaga yung perks ng pagiging curly hair. Diba? So, I will fix suklay. Chine-check ko lang yung haba ng hair kung okay na siya sa akin. Parang gusto ko pa siyang bawasan, guys. Haba na natin. Pero parang gusto ko pa siyang haba. Gupitan. Have you tried na maggupit ng sarili yung hair? Have you? Comment down below guys kung na-try nyo na. Kaya lagi ako naka-ponytail guys kasi yung hair ko talaga is kulot and buhag-hag siya pag
Sinusuklay talaga, ayan. Kaya dapat nakaponit. Ano masasabi niyo guys? Siyempre, hindi siya straight, pero at least nabawasan and natanggal yung mga split ends. So, I think kailangan ko pa siyang bawasan. Gusto ko pa ng short, pero natatakot ako. Sige, one more time. So guys, ikakat ko ulit dito para mas maiksi yung hair ko kasi talagang gusto ko lang hindi naman short, talagang gusto ko siyang bawasan talaga kasi mainit dito sa Saudi and nakakairita yung mahaba and it's time. So eto na ulit guys. From the top wag dito sa baba sa taas. No, para masyadong mahaba to, ibaba natin konti. Yan. Ala, magulo na tuloy. So, ito yung i-cut ko ulit, guys. So, 1, 2, 3. Ay. Oh my God! Oh my God! Ang iksi na niya! Oh, that's what I like! Layered siya guys, layered. So guys, I'll be right back. Ayusin ko lang yung hair ko para makita natin kung ano talaga yung results. So, please keep on watching. Wait lang See my hair talaga guys. Ito yung problema pag kulot ka talaga. Sobrang buwagag. So, ginagamitan ko siya ngayon guys ng electric comb para slightly na ma-straight siya. And then, gagamitan ko siya mamaya na plancha. So please wait guys. So hello guys, ito na yung final outcome ng ginawa ko sa hair ko. And dito talaga sa pinaka upper part, napaka short hair lang niya, pero dito sobrang nipis. Hindi ko na siya talagang plinan siya ng maayos kasi dito lang naman ako sa bahay. And gusto ko lang naman ipakita sa inyo yung outcome. Ayan, okay naman siya sa akin so far. Kaya pa rin naman na lumabas ka na ganito yung hair mo kahit ikaw lang yung naggupit, 'di ba? So I think
masaya na ako sa outcome niya guys. And see yung hair ko sa likod. As in talagang makapal yung hair ko, kaya ganyan pa rin guys. Mahaba yung last niya pero hindi na siya as in sobrang kapal sa baba. So that's it guys, and I'm happy yung outcome niya. And siguro pwede rin gayahin guys yung mga gustong bawasan lang yung hair sa hair nyo, matanggal lang yung mga split ends, ayun. And natanggal na talaga yung dito sa lower part kasi guys, may color pa. So para sa akin napaka-natural na yung hair ko ngayon kasi ayun na nga, bumabalik na yung pagka curly ng hair ko dito sa upper part. Plinansya ko lang para naman maging kaaya-aya kahit papano, diba? So this is the outcome and I'm so happy. Sabi naman din ng nanay ko, okay lang din. Okay lang. Okay lang. So, dapat talagang okay lang kasi wala siyang choice. Tapos na nangyari na. So, ito yung hair na nakat, guys. Sobrang haba nito. Ayan, kung tutuusin, ganyan siya kahaba. Yan. So, I'm so happy again and again sa outcome, and hindi na ako mahihirapan magsuklay nito guys. Madali na lang. So isang ganyan mo na lang, di ba? So that's it. So that's it for this video guys. Thank you so much for watching and please do subscribe on my channel. So kung may gusto pa kayong gawin kong video, please comment down below, and kung may suggestions kayo or comment lang kung may gusto kayong sabihin. Thank you so much guys, and please subscribe to my channel. Bye!